Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Jonah Yebes Abon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Panigi, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na ipagmamalaki na pahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng kwentong bayan, sayaw at awit sa Tarlac. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa inyong nakaraang aralin ay marami na kayong napag-aralan patungkol sa iba't ibang kwentong bayan, awitin, at katutubong sayaw sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Bawat rehiyon at lalawigan ay may kani-kaniyang ipinagmamalaking kultura at tradisyon. Tunay niyang makulay at napakaganda ng kulturang ipinamana sa atin na hanggang sa ngayon ay naisa sa buhay pa ng bawat Pilipino. Katulad ng iba't ibang rehiyon at lalawigan ay hindi pahuhuli ang ating sariling lalawigan, ang lalawigan ng Tarlac. Ang bawat batang Tarlakenyong tulad ninyo ay marapat lamang na malaman at alamin ang kulturang ipinagmamalaki natin. Kasama sa kulturang ito ang mga kwentong bayan, sayaw, at mga awitin. Mayroon akong inihandang isang awit sa saliw ng Lord's Army. Alam ba ninyo ang tono nito? Kung hindi pa, ay aawitin ko muna sa inyo upang malaman ninyo ang tono, kaya makinig ng maigi mga bata. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery,
I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. Ulitin natin. Right. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I'm in the Lord's army. Yes, sir. I may never march in the infantry, ride in the cavalry, shoot the artillery. I may never zoom or the enemy, but I'm in the Lord's army. Ganyan ang tono ng ating awit. Ngayon naman ay inyong pakinggan ang awitin patungkol sa ating lalawigang Tarlac at ang kagandahan ng kulturang TarlakHenyo. Kung maririnig ninyo sa awitin ang katanungang saan matatagpuan, maaari kayong sumagot dyan sa inyong mga tahanan ng Tarlac. Atin nga subukan mga anak. Saan matatagpuan Tarlac? Kung ikaw ay sumigaw at nagsabi ng Tarlac, ikaw ay nakahanda na para sa ating aralin. Tara at umpisahan na natin ang ating aralin. Mga bata, tayo'y magsimula, isang lalawigan ay ating kilalanin. Sa kultura ay ubod ng yaman, saan matatagpuan? Saan matatagpuan? Tarlac! Saan matatagpuan? Tarlac! Melting pot kung ito ay tawagin, pinagbuklod natin. Ayan ang unang bahagi ng ating awitin. Mula sa awitin, anong lalawigan ang binanggit na tinatawag ding melting pot? Kung ang sagot mo ay Tarlac, tama ka. Kilala sa tawag na melting pot ang Tarlac dahil inahihilan tulad ito sa kung tayo ay nagluluto sa isang palayok o pot ng isang putahe na maraming sangkap na rikado. Ang mga ito ay nakadadagdag sa masarap na niluluto at siyang nagbibigay ng magandang lasa. Tulad na lang ng pinagsama-samang iba't ibang pangkat etniko na namumuhay ng sama-sama at nagkakaisa sa ating lalawigan. Ilan sa mga ito ay ang mga Kapampangan, Ilocano, Tagalog, Pangasinense at iba pa. Ang bawat isa sa mga ito ay nagbibigay ng kani-kanyang kontribusyon na higit na nagbigay kulay at nagpaunlad sa kulturang TarlakHenyo. Humanda na para sa ikalawang bahagi ng ating awitin. Kung ang hanap mo ay kwentong bayan, marami dito yan sa ating lalawigan. Mga kwento'y sinasalamin, pamumuhay natin. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Tulad na lang dito sa paniki, kwentong pampaniki.
Ayon sa ikalawang bahagi ng ating awitin, ano ang sumasalamin sa ating pamumuhay? Kung ang sagot mo ay kwentong bayan, tama ka anak. Ang kwentong bayan ay mga salaysay hinggil sa mga likhang isip na mga tauhan na kumakatawan sa mga uri ng mamamayan. Maaaring patungkol sa mga hari, mga matatalinong tao, o kaya ay mga kwentong patungkol sa isang bayan. Karaniwang kaugnay ang kwentong bayan ng isang tiyak na pook o lugar, maaaring patungkol sa bayan, lalawigan, o di kaya ay isang bansa. Kaugnay nito ang mga alamat na nagbibigay pahiwatig kung paano at saan nagsimula ang isang bagay o lugar. Isang paraan ng pagsasalin ng mga kwentong bayan ay pakikinig, lalo na sa ating mga lolo at lola na maraming baong kwento. Naalala ko pa nga noong kasing edad niyo pa lamang ako, kapag nawawala ng supply ng kuryente sa aming lugar, ay nagkukwento ang lolo ko ng mga nakakatakot na kwento upang hindi kami maging makulit. Ito ay isang halimbawa lamang kung paano mapapaunlad at maipagmamalaki ang ating mga nagisnang kultura. Ang mga kwentong narinig natin ay ating ipamana sa mga susunod na henerasyon upang ito ay hindi mawala. Ituloy na natin ang ikatlong bahagi ng ating awitin. Kung may pista'y di mawawala, katutubong sayaw, tunay ngang kay ganda, may laho tamong kadenya, pandanggo sa sambalilo. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Kabuhayan, pag-ibig at dusa, sinasalamin niya. Ano-anong mga sayaw ang nabanggit sa ating awitin? Kung ang sagot mo ay lahota mong kadenya at pandango sa sambalilo, tama ka. Alam mo ba na ang lahota mong kadenya ay mula sa bayan ng Mungkada, Tarlac? Ito ay ginagamitan ng castanets, tulad ng nakikita ninyo sa ating larawan. Ito ay isang instrumento na gawa sa kawayan. Lumilikha ito ng tunog na siyang nagbibigay kulay sa katutubong sayaw na ito. Ang bawat mananayaw ay nagsusuot ng makukulay na baro at saya para sa mga kababaihan at barong Tagalog naman para sa mga kalalakihan. Ang bawat pagtunog ng castanets na gamit ng mga mananayaw ay nagpapahiwatig ng kung paano aluhin ng bawat isa ang pagkawala o pagkamatay ng isang taong malapit sa kanila. Isa pa sa nabanggit na sayaw ay ang pandango sa sambalilo. Ito naman ay mula sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Ito ay ginagamitan ng sombrero tulad ng nasa larawan. Ang bawat mananayaw ay nagsusuot ng nakukulay na baro at saya para sa mga kababaihan at barong Tagalog naman para sa mga kalalakihan. Ang sayaw na pandango sa sambalilo ay nagpapakita kung gaano kahusay ang isang lalaki sa pagkuha ng sombrero mula sa lupa. Ito ay pagpapakita ng kanyang kalakasan. Dahil ang sayaw na pandango sa sambalilo
ay isang uri ng sayaw na patungkol sa pag-ibig. Isang magandang paraan ang pagtatanghal ng mga katutubong sayaw tulad sa pista upang ito ay patuloy na mapaunlad at maipagmalaki ang ating kultura, higit lalo dito sa Tarlac. Kung inyong maaalala, sa tuwing sasapit ang buwan ng Agosto noong tayo ay pumapasok pa sa paaralan, ay nagkakaroon ng pagtatanghal ng mga katutubong sayaw kapag may mga programa para sa pagkakakilanlan ng lahing Pilipino. Atin nang ituloy ang huling bahagi ng ating awitin. Sa atin ay inaawit din medyo na sa kasal, may kundi man din o yaing pangheleni inay dungaw sa pagluluksa. Saan matatagpuan Tarlac? Saan matatagpuan Tarlac? Ating kultura ay paunlarin, ipagmalaki natin. Mula sa huling bahagi ng ating awit, ibigay nga ninyo ang mga halimbawa ng katutubong awiting binanggit. Kung ang sagot mo ay Jonah, Uyay, Kundiman, at Dungaw, aba, tama ka. Ang mga nabanggit na awit ay halimbawa ng mga awit na hanggang sa ngayon ay naipapamalas pa. Jonah na inaawit kung may kasal. Ang Kundiman naman ay inaawit kadalasan sa pagsuyo o paghaharana sa isang dalaga. Ang harana ay isang tradisyong Pilipino kung saan umaawit ang isang binata para sa kanyang napupusuang dalaga. Kadalasan ay nakadungaw ang dalaga sa bintana habang ang binata ay umaawit ng kundiman. Ang uyayi naman ay ginagamit ng mga nanay sa pagpapatulog ng mga anak. Isang halimbawa nito ay ang Sa Ugoy ng Duyan ni Lucio San Pedro. Isang magandang parte ng awitin ay sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang mundi pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Mayroon ding awit na inaawit para sa mga patay. Ito ang dungaw. Isa itong tradisyon ng mga Ilocano na nagpapahayag ng pagluluksa. Kadalasan ay sinasabi ng nagdudungaw ang mga kabutihan ng taong namayapa. Sa patuloy na pag-awit ng mga ito ay ating naibabahagi at naipagmamalaki ang mga tradisyon at kultura ng ating lalawigang Tarlac. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konseptong mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ipagmalaki at pahalagahan ang mga katutubong awit, sayaw at kwentong bayan ng ating lalawigang Tarlac. Ikalawa, maaaring ipakita ang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga programa at gawain na maaaring malinang ang mga katutubong awit, sayaw at kwentong bayan. Ikatlo, paunlarin at tangkilikin ang mga awit, sayaw at kwentong bayan na sariling atin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos
Ako ay masayang masaya at isa'y pinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang aral na ito, asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. May mga sitwasyon tayong babasahin at kinakailangan lamang kayong sumagot ng, aba, sa Tarlac yan, kung ito ay ipinagmamalaking kultura ng Tarlac. At, naku, hindi sa Tarlac yan, kung hindi naman nagmula sa Tarlac ang uri ng kulturang binanggit. Para sa ating unang sitwasyon, itinanghal ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang ang lahota Mongkadenya. Itinanghal ng mga mag-aaral sa ika-4 na baitang ang lahota Mongkadenya. Kung ikaw ay sumagot na, aba, sa Tarlac yan. Tama ang iyong sagot. Maghanda na para sa ating ikalawang sitwasyon. Gumawa ng isang video presentation si Adi patungkol sa sayaw sa sambalilo o pandango sa sambalilo. Kung ikaw ay sumagot ng, aba, sa Tarlac yan. Magaling. Tama ang iyong sagot. Narito na ang ating ikatlong sitwasyon. Umaawit ng uyayi si inay habang pinapatulog si bunso. Umaawit ng uyayi si inay habang pinapatulog si bunso. Kung ikaw ay sumagot ng, aba, sa Tarlac yan. Magaling. Humanda na para sa ating ika-4 na sitwasyon. Ikinuwento ni Aling Rosa ang biyag ni Lamang sa kanyang mga apo habang sila ay pinapatulog. Ikinuwento ni Aling Rosa ang biyag ni Lamang sa kanyang mga apo habang sila ay pinapatulog. Kung ikaw ay sumagot ng, naku, hindi sa Tarlac yan. Magaling. Tama ang iyong sagot. Narito na ang ating panghuling sitwasyon. Inawit ni Laila ang Ating Kupong Singsing sa isang programa sa kanilang paaralan. Inawit ni Laila ang Ating Kupong Singsing sa isang programa sa kanilang paaralan. Kung ikaw ay sumagot ng, naku, hindi sa Tarlac yan. Very good, kids! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama.
Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Jonah Yebes Amon, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A blessed day and happy learning, young learners of Tarlac Province. Welcome back to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and 100 for Converge Cable subscribers. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Today is March 28, 2022, and we are now on our quarter 3 first episode of our 6th week of learning. I am Marian Junice P. Tabile, but you can call me Teacher Ian. And I am here to give you this remote live broadcast all the way from the municipality of Anao, province of Tarlac. And good morning also, parents and guardians who are with us on the radio, on TV, and on Facebook live stream. Alright, so prepare yourselves for another broadcast of learning for today. How heat transfer is our lesson. So before we go over our lesson, make sure you are comfortable on your seats and in front of you is your paper, pen, and Science for Quarter 3 Module 3 entitled Light, Sound, and Heat Travel. Get ready with yourself because another learning adventure is about to begin. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to message your teacher, advisor, or you can ask the help of your guardian. To check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity, which is about how sound travel discussed by Teacher Cristel. So listen very well, my dear learners, as I read the direction. Fill in the correct answer. Choose your answer from the box. Write your answers in your science notebook or answer sheets. Get ready, learners, because we are already about to begin. Item number 1. Sound travel fastest in blank.
Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Timer starts now. And the correct answer is solids. Nice! For item number 2, sound travels in moderate movement. Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Your timer starts now. Let's see if you got a correct answer. Liquids. Good job. Moving on for our number 3. What do you call the up and down movement? Your timer starts now. And the correct answer is vibration. Very good. Moving on with our question number 4. It is produced by vibration. Options are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Write your answer now. And the correct answer is sound is produced by vibration. Good job. Finally, sound travels slowest in blank. Choices are gases, solids, liquids, medium, vibration, or sound. Write your answer now. And the correct answer is gases. It is. Awesome. I am proud of you, my dear learners, for accomplishing this activity. That only shows that you understood the lesson of Teacher Cristel last week. For those who did not get a perfect score, that's perfectly fine because you still have for today's broadcast to show up and have another bunches of learning. So for today's lesson about light, sound, and heat travels, we will be focusing on heat transfer. And at the end of the lesson, you are expected to describe how heat travels in solid materials, liquid materials, and air. You are also expected to understand how to visualize and explore the 3 types of heat transfer: conduction, convection, and radiation. And finally, at the end of our lesson, you will be expected to appreciate the importance of heat on our daily activities. Now you'll have a deeper understanding as we go on with our lesson. So stay tuned and listen attentively. When you wake up in the morning, you always think of different activities you do for the whole day. School activities that we do in our homes due to pandemic, such as reading and writing, singing and dancing, playing, and other physical activities that your teacher asks you to do. All of these activities require energy. Today, we will be discussing another form of energy, which is heat or thermal energy. Heat is a form of energy and it is also very important in our life, like light and sound. Heat keeps us warm, cooks our food, and does a lot of other things. Heat travels through different phases of matter. It travels through a solid, liquid, and gas. How does transfer of heat happen? You will find out the answer to this question as we go through our lesson. I'm going to show you our activity entitled Differ the Three. Take note that we need to be extra careful in doing this activity
And at the end of the experiment, we will determine how heat transfer in solid materials. Before we proceed to our experiment, let us first see the different questions that will help us understand how heat transfer in solid objects. The guide questions, let us read together. What do you think will happen to the chocolate? Number 2, in what kind of solid material does the chocolate shows change first? And number 3, what conclusion about heat transfer can you formulate or draw out from this activity? Moving on, learners, we will be using the following materials on this experiment. First, 3 cups filled with hot water. 3 solid materials, metal, plastic, and wood spoon, and chocolate. Let us do the process. Put some amount of chocolate in your 3 solid material, the wood spoon, metal spoon, and plastic spoon. Place the 3 solid materials with chocolate in the mug of hot water. Wait for a few minutes. Determine where does the chocolate shows change. Is it in the wood spoon, metal spoon, or plastic spoon? Record your answers in your science notebook or answer sheets. I'm going to give you enough time to complete your answer to our guide questions. My grade 4 learners, let us now answer the guided question. Item number 1. What happened to the chocolate? The answer is the chocolate melted. Great job! Number 2. In what kind of solid material does chocolate shows change? The answer? The chocolate melted in metal spoon. Very good. Number 3. What conclusion about heat transfer can you formulate out from this activity? The answer is, metals are good connectors of heat. Nice observation. Heat can travel through solids by conduction. Conduction is the transfer of heat energy through direct contact between the heat surface and another solid object. What we can see at the moment shows conduction. The heat from lighted candle travels to the spoon, which is a cold metal object, by direct contact, causing the spoon to become hot. There are materials that allow heat to flow through easily. We call them conductors. Metals are good conductors. That is why we use them as cooking utensils. Because heat moves fast through the metal pans to the food. Kinds of metal that are good conductors are iron, steel, stainless steel, copper, or aluminum. We also have what we call insulators, which are materials that heat passes slowly or not at all. Some insulators are glass, wood, plastic, rubber, fabric, paper, wool, cork, and ceramic. Let us perform another experiment. Are you ready? Great! For our activity number 2, we will describe later on how heat travels in liquid. And this activity is entitled Up,
down, and spin around. For this activity, we will be needing the following: 2 jars, plastic or cardboard, food color, blue and red. And of course, before we proceed, let us first take a look some of our guided questions. Let us read together. Number 1, what will be the direction of the flow of warm water and cold water in the first setup? Number 2, what will be the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? And number 3, what will be the direction of heat flow in liquids? Are you ready to explore my grade 4 learners? Great! Dissolve the food color in separate jars. The red jar contains hot water and the blue jar contains colder water. Place 2 jars with one on top of the other. A cardboard separates the 2. After that, gently remove the plastic or cardboard. Observe and record what happens. Now, reverse the jar's position. Then, carefully remove the cardboard. What will be the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? Observe and record what happens. Moving on with the guide questions. What is the direction of the flow of warm water and cold water in the first setup? The answer is, the hot water went down and the cold water went up, but does not mix together because the density of the cold water is not enough compared to the hot water. Number 2, what is the direction of the flow of warm water and cold water in the second setup? Answer is, heat rises from the bottom to the top. The cold water and hot water mixed quickly. This is because hot water moves up and cold water moves down accordingly. Number 3, what is the direction of heat flow in liquids? The answer is, heat flows from a body of higher temperature to a body of lower temperature. Thus, wherever possesses the lower temperature will have majority of the heat directed at it. Are you still with me, my dear explorers? That's good to hear because we are now almost half with our discussion. Convection is the transfer of heat by movement of the heated parts of a liquid. Fluids include liquids and gases. Just what our activity shown us. Convection involves the motion of liquid in circulating current. When water is heated in a kettle, the molecules at the bottom gets heated first. The heated molecules move and rises, pushing the top molecules, which are cold, to the bottom. We are now done with the 2 types of heat transfer, the conduction and convection. And on Wednesday, for our next episode, we will be exploring and learning more about the 3rd type of heat, which is the radiation. Always remember that conduction is a heat transfer in solids and convection is a heat transfer in liquids or fluids. Alright? So, are you still with me? Good to know that because it is time to practice what you have learned. You will be given 3 seconds in every item to answer correctly, and we will be checking your answers right away. For our Facebook viewers, you may participate by typing your answers at the comment section. So, are you guys ready?
Good. Turn your modules to page 29 for our assessment. And the direction is, write the letter of the correct answer in your science notebook. For item number 1, what energy transfer is shown through direct contact of the heat source and the body receiving the heat? Is it letter A, heat, B, radiation, C, conduction, D, convection? Again, what energy transfer is shown through direct contact of the heat source and the body receiving the heat? Is it letter A, radiation, A, heat, B, radiation, C, conduction, D, convection? Your timer starts now. And the correct answer is letter C, conduction. Well job. Number 2, what will happen to butter and chocolate bar when they are continuously exposed to heat? Options are A, they may melt, B, they may expand, C, they may become heavier, or D, they may decrease in volume. I repeat, what will happen to butter and chocolate bar when they are continuously exposed to heat? Options are A, they may melt, B, they may expand, C, they may become heavier, or D, they may decrease in volume. Start writing your answers now. And the correct answer is letter A, they may melt. Item number 3, which of the following illustration shows the heat transfer? Is it A, B, C, or D? Again, which of the following illustration shows the heat transfer? Let us analyze the illustration. Write your answers now. And the correct answer is letter D. Nice! Way to go! Item number 4, which of the following does not show transfer of heat energy? Is it letter A, boiling water in a kettle? Letter B, cutting paper in small pieces? Letter C, lighting a room with a fluorescent lamp? Or letter D, placing a spoon in a cup of hot coffee? Again, which of the following does not show transfer of heat energy? Letter A, boiling water in a kettle. Letter B, cutting paper in small pieces. Letter C, lighting a room with a fluorescent lamp. Or letter D, placing a spoon in a cup of hot coffee. Timer starts now. Letter B is the correct answer. Cutting paper in small pieces. Good job! And finally, for our item number 5, during heating, the water at the bottom of a jar gets heated first and begins to rise. As warm water rises, cold water goes down. This shows what kind of heat transfer. Options are letter A, insulation, letter B, radiation, letter C, conduction, or letter D, convection. Again, during heating, the water at the bottom of a jar gets heated first and begins to rise. As warm water rises, cold water goes down. This shows what kind of heat transfer. Is it letter A, insulation, B, radiation, C, conduction, or D, convection? And the correct answer is letter
D. Convection. There you have it, my dear learners. Did you got a perfect 5? You are so awesome. If your score is 4 and below, that is still a job well done because we are still having next episode for our radiation lesson. I am pretty sure that you can easily finish your offline activity because you are already a superstar of our lesson. Our lesson is the conduction and the convection. Here is the direction. On your Module 3, Quarter 3, Science 4, answer what I have learned. Write true if the statement is correct and false if it is not. Then, change the part that makes the sentence incorrect. Do it in your science notebook. Alright, so before I go, let me leave a saying that I've been looking forward for so many years. Whatever you do it with a grateful heart. Then, excellence will take over. So there you have it. This has been your teacher Ian, Marian Ginis Tabilia Evangelista, your Aral TarlakHenyo Science Teacher Broadcaster here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Airing live here at the Ilang-Ilang capital of the Philippines, and now Tarlac. Keep safe everyone and may the good Lord bless and keep you all safe. See you on Wednesday. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mario Dinoal Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 learners. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about the elapsed time, and we are expected you to find the elapsed time in minutes and seconds, and to estimate the duration of time in minutes. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and your notebook and open your learning activity sheet and walk with me on the process of
finding and estimating elapsed time. In the previous lesson that Sir Ricarte Maglalang discussed, we have learned how to find the missing terms in an equation involving properties of operations. And to check your knowledge, if you still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. This drill will be called Connect Pa More. Here's the direction. We are going to connect the given equation to its missing term. Then, connect it with the property of operations used in each number. Is that okay, learners? To our viewers in our FB Live, you may type in your answer on the comment section below. I will give you 3 seconds to connect each equation. Are you ready, learners? Then if you're ready, let us begin. Let us start with equation number 1. 3 plus blank equals 5 plus blank. What are the missing term and the property of operation used for this equation? For the missing term, is it 5, 3, 3, 3, or 3, 2? And for the property used, is it A, commutative property of addition, or B, associative property of addition? 3 seconds to connect. Your 3 seconds starts now. Okay, time's up. So the missing terms for number 1 are 5 and 3. The property used is letter A, commutative property of addition, because changing the order of addends does not change the sum. Same as true with multiplication. Those who got it right, you have 2 points. Next, we have number 2. 5 times blank is equal to 5. What is the missing term? Is it 0, 1, or 5? And for the property used, is it A, identity property of multiplication, or B, 0 property of multiplication? 3 seconds to type in your answer. Ready, go! Time's up. Now, the missing term for number 2 is 1. And for the property, the answer is letter A, identity property of multiplication. Because multiplying 1 and any number does not change the value of the number. Another point for those who got the correct answer. And for number 3, we have 3 plus quantity 4 plus blank equals quantity 3 plus 2 plus blank. What are the missing terms and the property used? Another 3 seconds for you learners. Go! Time's up. If your answer for the missing terms is 2 and 4, then again, you are correct. And for the property used, it's letter B, associative property of addition, because changing the grouping of addends does not change the sum. Same as true with multiplication. Another check for you learners. There you go, learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. And here are the other properties of operations. That's awesome. That shows
shows you gain a lot from your previous lesson. Congratulations, kids! Now, let us begin our lesson for today. Our lesson 1 is about finding the elapsed time in minutes and in seconds. But before that, let me show you this illustration. Looking at the illustration, a girl is giving a food to a child during the barangay feeding program. Now question, does the girl shows a good action? Yes, of course. Helping those people in need is a good action or attitude that we need to follow or to imitate. And it's all about kindness. So always remember, grade 4 learners, helping others is a good way of showing your kindness. And with that, here's the given problem that shows kindness. Elena participated in the barangay feeding program for the families who were at the evacuation center. She started to cook arroz caldo at 4:10 a.m. and finish at 4:50 a.m. How long did Elena cook the arroz caldo? Let's answer the following question. What is the problem? Correct. How long did Elena cook the arroz caldo? As you notice, we are talking about the length of time in cooking the arroz caldo. Now, how can we find the length of the time in the given problem? You can get the answer by finding the elapsed time. What do we mean by elapsed time? Elapsed time is the length of time when an event happened from the start to the end. That is what we call elapsed time. But how can we find the elapsed time? There are 3 ways on how to find it. First, you can use a number line to solve for the answer. And using a number line, let us identify first the given facts. Time started cooking was 4:10 a.m. and time finished was 4:50 a.m. So from the time she started, we will start counting by the scale of 5 up to 4:50 to get its elapsed time. Let us start counting. 5, 10, 15, 20, 25, and 30. 35 and 40. So from 4:10, we took 40 counts to reach 4:50. Therefore, Elena cooked arroz caldo for 40 minutes. And 40 minutes is now the elapsed time. Did you get it, grade 4 learners? It is very easy, right? You can also count the number of minutes from the time Elena started cooking to the time she finished by listing it using a chart. Let us try. So we are going to make a chart. Looking at our chart, we have columns for time started and finished. And for the minutes, we're going to list all the minutes that we will able to count. And at this time, we will count it by tens. So from 4:10 to 4:20, we will take 10 minutes. Then from 4:10 to 4:30,
we also take 10 minutes. So from 4:30 to 4:40, another 10 minutes. And from 4:40 to 4:50, we also get 10 minutes. So we will add all the minutes listed in the chart. 10 plus 10 plus 10 plus 10 is equal to 40 minutes. And that's the second way on how to get the elapsed time using a chart. And the third way is by just simply get the difference. We will just subtract it. The time when the event started from the time the event ended. So let us try subtracting 410 from 450. 450 minus 410. Remember, 450 means 4 hours and 50 minutes, while 410 means 4 hours and 10 minutes. In subtracting, we will start with minutes to hours, or from right to left. 0 minus 0 is 0. 5 minus 1 is equal to 4. And 4 minus 4 is equal to 0. Then, don't forget to copy the colon sign. This sign separates the minutes and hours. Therefore, the elapsed time is 40 minutes. Did you get it, grade 4 learners? Very good. But how about if regrouping is needed? Let's have this given problem. Josh helped his mother pack relief goods for the barangays affected by the typhoons. They began at 8:45 a.m. and ended at 9:25 a.m. How long did they pack relief goods for the barangays affected by the typhoon? So we will subtract the time started at 8:45 from the time ended at 9:25. 9:25 means 9 hours and 25 minutes. And 8:45 means 8 hours and 45 minutes. Looking at our minutes, we cannot subtract 45 minutes from 25 minutes. So we need to regroup. In order for us to regroup it, we have 4 steps to do it. Step 1, we need to rename 1 hour as 60 minutes in the time ended. So from 9 hours, it becomes 8 hours and 60 minutes. Then step 2, add 60 minutes and the original minutes. And the original minutes is 25. So 25 minutes or 60 minutes plus 25 minutes is equal to 85 minutes. So from 9:25 minutes, it becomes 8:85 minutes. Then step 3, we subtract 8:45 from 8:85. So 5 minus 5 is equal to 0. 8 minus 4 is 4. Then copy the colon, and 8 minus 8 is equal to 0. So we have 40 minutes elapsed time. Therefore, Josh and his mother packed the relief goods for 40 minutes. That's it. Those are the ways on how to find elapsed time.
using a number line, a chart, and by subtracting the time started from the time ended. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. And to test if you can now find elapsed time using the three ways, let us do a simple game. And this game will be called Fast Flash Fast Answer. We are going to flash 3 illustrations. Each of this will flash for 5 seconds. Only then you will give your, or you can give their elapsed time. Just simply write the letter that corresponds to your answer. You may write your answer on your notebook, and to our FB viewers, you may type in your answers on the comment section below. So grade 4 learners, are you ready? If you're ready, let us start. Fast flash, fast answer in 3, 2, 1, go! Time's up, learners. There you go. Now, let us check if your answers are correct. For figure number 1, we have a number line. Time Lala left home was 9:10 and she arrived in the library at 9:55. So since it is a number line, we will start counting from 9:10 by 5s up to 9:55. So the correct answer is letter B, 45 minutes. For figure number 2, we have a chart. From 11 a.m., the time started, up to 11:40, time ended. So the elapsed time is letter C, 40 minutes. And for number 3, so if we subtract 6:30 from 6:58, we will get 28 minutes elapsed time. So the answer is letter A, 28 minutes. Now let us count the number of checks, and to those who got perfect or high scores, you deserve a big, very good clap. It was a great job, learners. Keep it up. Thank you for your cooperation. So now that you already know how to find the elapsed time, we can now proceed for our lesson number 2. It is all about estimating elapsed time. So, in finding the estimated elapsed time, there are 2 steps that we need to follow. Step 1, round the minutes in the time ended at the time started to tens to get the estimated time. Step 2 is we will subtract the estimated time. Let's have the first example. We have 8:48 time ended and 8:05 time started, which are the actual time. And now, in getting the estimated time, we need to round them to tens. In time ended, tens digit is 4. Then encircle the number next to it, which is 8. Then classify 8 if it is more than 5 or less than 5. If it is more than 5, we are going to add 1 from the tens digit and change the number next to it by 0. And if it is less than 5, then tens will remain the same.
and change 0 next to it. Going back, 8 is more than 5. Therefore, we will add 1 to 4 and it becomes 5. And change 8 to 0. So, from 848, it becomes 850. Next, the time started is 8:05. 0 is the 10th digit. Then, encircle 5. Since 5 is equal or more than 5, then we will add 1 to 0. And it becomes 1. Then change 5 to 0. So from 8:05, it becomes 8:10. There you go. We have the estimated time. Then proceed to step number 2. Subtract the estimated time. Subtracting estimated time, 0 minus 0 is 0. 5 minus 1 is 4. And 8 minus 8 is equal to 0. So our estimated elapsed time is 40 minutes. Now, to check if your answer is correct, we also need to subtract the actual time. 8 minus 5 is 3. 4 minus 0 is 4. Then 8 minus 8 is equal to 0. So the actual elapsed time is 43 minutes. Now, if the estimated elapsed time is close enough to the actual time, then our answer is correct. 40 minutes is closer to 43 minutes. Therefore, 40 minutes estimated elapsed time is correct. Let us have another example. And this time, I would like you to do it independently. So, dear parents or guardian, please assist our learners in doing it. This is our given. Time started 1:12 and time ended is 1:24. I will give you 5 seconds in every step for you to finish it. Okay? Are you ready, grade 4 learners? Then, let's start estimating it. And here are the steps. Time's up, learners. I hope you were able to finish your task. Now, let us answer. Step 1. We need to round off the minutes. In the time ended and the time started into tens. So 1:24, the tens digit is 2. Then encircle 4. Since 4 is less than 5, our tens will remain the same. And 1's digit becomes 0. So from 124, it becomes 120. And for 112, so 1 is the 10th digit, then encircle 2. 2 is less than 5. So 1 will remain it is. Then 2 becomes 0. So from 112, it becomes 110. Since we have the estimated time, we are now ready for our step 2, which is to get the difference.
0 minus 0 is 0. 2 minus 1 is 1. And 1 minus 1 is 0. So the estimated elapsed time is 10 minutes. To check, let us subtract the actual time. 4 minus 2 is 2. 2 minus 1 is 1. And 1 minus 1 is 0. So from 1 minus 1 is 0. 12 minutes is the actual elapsed time. Since our actual elapsed time and estimated elapsed time is close enough, therefore our answer is correct. That's it. Grade 4 learners, you have learned how to find the elapsed time and how to estimate it. You can also check your mathematics textbook for more examples about this lesson. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to do what I can do on page 13 of your learning modules as part of your practice and assignment as well. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to find and estimate elapsed time, but always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dino Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Araw sa inyo mga bata, lalong-lalo na sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa dayang naririnig sa TC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din po tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako'y nagagalak na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Binibining Casey N. Sabat mula sa distrito ng Silangang Concepcion,
ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino na makakasama ninyo sa araw na ito. Sasamahan at gagabayan kayo sa kasanayang pampagkatuto na nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at ang pangsulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Ngayon mga bata, bago natin umpisahan ang ating leksyon sa araw na ito, atin munang balikan ang nakaraan nating leksyon. Natatandaan ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala ninyo pa ang ating nakaraan na aralin. Bilang panuto, inyong gawain, susubukan ang inyong husay sa pagkilala ng mga uri at kahulugan ng mga talata. Ito ay tatawagin natin sagot mo, itambal mo. Tambalin ang mga tamang kahulugan sa anay na A at anay na B. Para sa unang bilang, ito ang panghuling bahagi na nabibigay ng linaw sa talatang binasa. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang E. Talatang pabuod o lipon. Para sa ikalawang bilang, sa bahaging ito, nagsisimulang malaman o nagkakaroon ng punto na may kinalaman sa paksa at kung saan ito patungo. Ano ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Magaling! Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letrang A, panimulang talata. Para naman sa ikatlong bilang, ito ay ikinakabit ng mga puntong nagtutulak sa pangunahing diwa para mas higit na maunawaan ng mambabasa. Ano ang tamang sagot sa ikatlong bilang? Mahusay! Ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay letrang C, talatang paglilipat diwa. Para sa ikaapat na bilang, ito ay tumutukoy sa mga isinasama, kinuha o mga nasabing ideya sa mga nauna. Ano kaya ang tamang sagot sa ikaapat na bilang? Tama! Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay letrang B, talatang ganap. Para sa panghuling bilang, binubuo ng isang pangungusap na nagsasaad ng isang bahagi ng isang buong kuro-kuro, palagay o paksang diwa. Ano kaya ang tamang sagot para sa panghuling bilang? Tama! Ang tamang sagot para sa panghuling bilang ay letrang D, talata. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati ko kayo sa galing ng inyong pinakita. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang larawan. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, atin nang simulan. Ano ang nakikitang larawan? Mahusay! Ito ay isang kakanin. Alin sa mga kakanin ang natikman mo na? Ang sabi ni Erman ay ube.
Wow, napakasarap naman nun. Ang sabi naman ni Miguel, biko. Wow! So, nakakain ka na ba ng kalamay? Natikman mo na ba ito? May ideya ka na ba kung paano ginagawa ang kalamay? Kung ikaw ay may karanasan na sa pagkain ng kalamay, masasabi mo ang lasa, kulay, at hugis nito. Ngunit, kung hindi pa, inihikayat kitang tuklasin ito. Halina't basahin ang mga talata tungkol sa pinagmamalaking kalamay. Malay mo, maaari mong maging paborito ito dahil sa kanyang kakaibang lasa. Handa ka na ba? Mabuti kung ganoon. Habang binabasa ko ang talata, unawain ito at magtala ng mga mahahalagang impormasyon na makakatulong sa mga katanungan pagkatapos kong basahin ito. Handa na ba mga bata? Umpisahan na natin. Kalamay. Ito ay gawa sa pamamagitan ng pagkatas ng gata mula sa kinuyod na niyog, giniling na malagkit na bigas na kung tawagin ay galapong at asukal na pula. Matagalang paghahalo ang kinakailangang gugulin sa pagluluto nito sa mahinang apoy, hanggang sa magpantay-pantay ang pagkunat. Ano nga ba ang kalamay? Sa pangkalahatang kasagutan, ito ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina, kalabasa, galapong o malagkit, asukal at gata ng niyog. Kaya, nagiging espesyal ang kakaning kalamay ay dahil sa pagtsatsaga at pagsisikap na siyang pinakamahalagang puhunan at sangkap sa paggawa nito. Isang mahabang pisi ng pasensya ng pakikipagbuno ng paghalo sa mainang apoy upang makamit ang kunat na ninanais. Kunat ang siyang basihan sa pag-aantas sa kalamay. Mga bata, masasabi nating magandang kalidad na lasang Pinoy ang kalamay kung naging makunat ang kinalalabasan ng pagluluto nito. Sa pamamagitan ng talakayan na yan, itala ang hinihinging impormasyon upang mahibahagi mo ang iyong nalalaman tungkol sa kakaning ito. Gawin ito sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Anong kulay ang nakita nyo ng kakanin? Ayan, nakikita ko sa Facebook comment box ang sagot ni Miguel. Mahusay! Si Miguel ay nakakita na ng kulay ng kakanin na tsokolate. Ang iba naman, kulay ube. Mahusay. Anong hugis naman ang nakita nyo ng kakanin? Anong hugis ang nakita nyo ng kakanin? Ayun, may sumagot na parisakat at bilog. Napakagaling mga bata. Ano naman kaya ang lasa ng kakanin? Tama! Ang lasa ng kakanin ay matamis. Ano namang pangunahing sangkap ng kakanin? Magaling mga bata! Ang pangunahing sangkap ng kakanin ay malagkit na bigas, gata ng niyog, at asukal. Pwede ba kayong magbigay ng ibang pangalan ng kakanin sa ibang wika? Ayan, may sumasagot na. Eman, yes, si Eman ay sumagot na kalamay sa Tagalog. Magaling, Eman. Ito, may sumagot na, Kapampangan siguro ito, kalame.
Thank you sa pagsagot, Karen. Napakahusay. At sa Ilocano ay kankanan. Okay. Nagustuhan at naunawaan ba ang talata, mga bata? Magaling! Ngayon ay handa ka nang sagutin ang mga gabay na tanong. So, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ulit ang Facebook comment box para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba, mga bata? Kung handa na kayo, atin ang umpisahan ang mga tanong. Tungkol saan ang binasang teksto? Mahusay! Ito'y tungkol sa kalamay. Piliin at isulat ang paksang diwa sa teksto. Pwede ninyong isulat ang inyong mga sagot sa Facebook comment box para masabi ko ang inyong mga kasagutan. Ayan! Napakagaling! So, kalamay ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina. Paano sinimulan ang pangungusap sa teksto? Paano nga ba sinimulan ang pangungusap sa teksto? Mahusay! Sinimulan ito sa malaking titik. Ngayon, mga bata, magbigay ng inyong sariling pamagat sa binasang teksto. Bakit sa palagay nyo ay ito ang angkop na pamagat? Bigyang katwiran ang binigay na pamagat. Ayan, may sumagot, mga sangkap sa paggawa ng kalamay. Meron namang sumagot, ang kalamay. Napakahusay, mga bata. Nagkaroon ka na ba ng ideya kung ano ang ating tatalakayin sa araw na ito? Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Mga bata, uulitin ko, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata, ating sundan ang diagram. Laging tatandaan, upang mabigyan ng wastong pamagat ang isang talata, una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang pang-apat o ang panghuli, gumamit ng malaking titik sa mahahalagang salita. Sa pagbigay ng wastong pamagat, lagi nating tatandaan ang apat na iyon. So, upang lalo nating maunawaan, ating sagutin ang panghisahang pagsasanay. Unawain at pag-aralan ang mga sumusunod. Ito ang ating panuto. Tignan at suriin ang bawat talata sa ibaba at bumuo ng akmang pamagat tungkol dito. Handa na ba kayo, mga bata, sa ating pang-isahang pagsasanay? Magaling, mga bata! Kung gayon, kung kayo ay handa na, atin nang umpisahan ang ating pagsasanay. Para sa unang bilang, tayo ay makinig ng maayos, mga bata, para maibigay natin ang akmang pamagat. Ang aming mag-anak ay laging masaya. Nanay, tatay, ate at kuya ang bumubuo sa aming pamilya.
Mahal kami ng aming mga magulang sa paggawa ng gawaing bahay, kami nagtutulungan. Kung nagkakaroon ng mga suliranin ay sama-samang nilulutasan. Ano kaya ang akmang pamagat sa unang talata? Magaling! Ang akmang pamagat ay ang masayang mag-anak. Napakahusay mga bata. Para naman sa ikalawang talata, siya si Noel. Gustong-gusto niyang maglaro sa labas, kaya matyaga niyang tinatapos ang mga gawain sa kanyang aralin. Masipag na mag-aral ang tawag sa kanya ng mga kaibigan. Ano naman ang akmang pamagat sa pangalawang talata? Mahusay mga bata! Ang akmang pamagat sa talatang ito ay si Noel, ang batang masipag mag-aral. Katulad ba ninyo si Noel na masipag mag-aral? Mabuti naman kung ganoon. Para naman sa ating panghuling bilang, masarap kalaro ang mga alaga kong aso. Nagbibigay sigla at aliw kapag ako ay nalulungkot. Inaalagaan ng maayos, pinapakain, pinapainom at higit sa lahat, binibigyan ng atensyon. Ano ang tama o akmang pamagat para sa panghuling talata? Mahusay mga bata! Ang tamang akmang pamagat sa huling talata ang alaga kong aso. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Binabati ko kayo mga bata. Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataong mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan pa ng isa pang gawain. Handa ka na ba mga bata? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Bilang panuto, basahin at bigyan ng angkop na pamagat ang mga talata sa ibaba. Piliin ang letras ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Handa na ba kayong makinig mga bata? Mahusay! Makinig ng mabuti upang maibigay ang tama o akmang pamagat sa talatang binasa. Atin nang umpisahan ang unang bilang. Makakagawa ka ng keso mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Asinan ang gatas, pakuluin ng 30 minuto habang hinahalo. Pagkatapos ay patuluin at patuyuin ng may 10 oras. Pagkakaroon ito ng mga buong-buong bahagi na siyang babalutin sa murang dahon ng saging. Ngayon ay may kesong puti ng napakadaling gawin. Sa letrang A, kesong puti. Sa letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Sa letrang C, mga sangkap sa paggawa ng kesong puti. Letrang D, ang kesong puti ay mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Ano ang angkop na pamagat sa unang bilang? Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Nakuha ba mga bata? Mahusay! Para sa ikalawang bilang, nakawiwili ang paglipad ng saranggola. Sa tuwing malayang oras at bakasyon ay palagi kong ginagamit ang saranggolang ginawa ng aking kuya.
kasama ng aking mga kaibigan. Masaya kaming nagpapalipad sa malawak na kabukiran. Pagkatapos kong gamitin ay itatago ko ng buong ingat upang ito ay magamit kong muli. Ang A, ang aking saranggola. B, nais kong gawing malayang oras. C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. D, matibay ang saranggolang gawa ni Kuya. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Pinabati ko kayo mga bata bilang paglalahat upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata. Ating tandaan ang mga sumusunod. Una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang panghuli, gumamit ng malalaking titik sa mahalagang salita. Masaya ako ngayon mga bata dahil nakasama ko kayo muli. O mga bata, tapos na ang ating aralin ngayon, binabati ko kayong lahat, labis akong nasiyahan. Muli, ako si Binibining Casey and Sabat, sumasabing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac, ang inyong broadcaster sa Pilipino, na nagsasabing basta batang Pilipino, siguradong listo at matalino. Maraming salamat sa pakikinig mga bata at hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DEZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Jesly R. Bautista. Sumasahim papawid mula dito sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayin ka sa Most Essential Learning Competency na nakikiisa ng may kasiyahan sa mga programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan at paggalang sa karapatang pantao. Bago tayo magsimula, nais ko munang magbalik tanaw sa ating aralin noong nakaraang linggo. Inyong natutuhan sa inyong dating aralin ang mga programa ng pamahalaan na nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapaligiran. Naaalala niyo pa ba ang mga programang ito? Kung ganon, magtala o maglista ng 5 programa ng pamahalaan na nangangalaga sa kapaligiran. Maaari niyong isulat ang inyong sagot sa papel at maaari niyo ring i-comment ang inyong mga sagot sa ating chat box. Paalala lamang mga anak na gamitin ng tama ang ating comment section. Oras na upang i-check ang inyong ginawa at narito ang mga maaaring sagot. Ang mga programa ng pamahalaan na nangangalaga sa kapaligiran ay Clean Air Act, Brigada Eskwela, Solid Waste Management, Plant a Tree to Save Lives, Run for Pasig River. Pwede rin na may pera sa basura, ordinansa ng bayan o barangay na nagbabawal sa pagsunog ng basura. Ordinansa na nagtatag ng Materials Recovery Facility o MRF. Tapat ko, linis ko. At Earth Hour. Tandaan mga anak na kailangang maging responsable sa pangangalaga sa kapaligiran. Makiisa sa mga proyektong ito at gumawa ng mga simpleng bagay, ngunit malaki ang maitutulong sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Ngayon ay simulan na natin ang panibago nating aralin. Alam kong handang-handa na kayo, kaya umupo ng maayos at makinig mabuti. Nakikiisa ka ba sa mga programa ng pamahalaan na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kapayapaan at paggalang sa karapatang pantao? Ano-ano ang mga programa ng pamahalaan na nangangalaga sa karapatang pantao? Yan ang mga pag-uusapan natin ngayong umaga. Nakikinig ka ba ng balita sa radyo o sa TV? Kung ang sagot mo ay oo, mainam kung ganon. Kung hindi naman,
mayroon akong inihandang ulat na may kaugnayan sa ating talakayan ngayong umaga. Halika, basahin natin. Kampanya sa kaligtasan at kalinisan sa Barangay Kabuluan sa Tarlac, pinatindi. Upang maiwasan ang paglaganap ng sakit, nagkaroon ng proyekto ang Barangay Kabuluan na sagot ko, tapat at paligid ng bahay ko. Ipinag-uutos sa lahat na panatilihing malinis, hindi lamang ang tapat at paligid ng bahay, kundi pati ang loob na rin. Bukod sa kalinisan, pinaiting na rin ang seguridad sa barangay. Sapagkat marami na ang nananakawan dahil naging aktibo na naman ang akyat bahay gang. Nagtalaga ang barangay ng mga kagawad na magbabantay sa loob ng 24 oras. Sino mang makakita ng mga kahina-hinalang tao ay dapat ipagbigay alam sa barangay. Dagdag pa rito, nagtalaga ang konseho ng barangay na inaprobahan ng mga miyembro, dapat sundin ang curfew na alas 10 ng gabi para sa mga kabataang 18 taong gulang pababa upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Ipinaalala ng kapitan ng barangay na si Domingo M. Gamido na magkampanya ang mga kabarangay niya upang mapalaganap ang kapayapaan at kaayusan ng barangay. Sagutin natin ang mga sumusunod na tanong ukol sa balita. Ano ang kampanya ng Barangay Kabuluan sa Tarlac? Ang mga kampanya ng barangay ay sagot ko, tapat at paligid ng bahay ko, pagpapaigting ng seguridad at pagpapatupad ng curfew. Ganyan din ba ang inyong sagot, mga anak? Very good kung ganoon. Pangalawang tanong, alin sa mga kampanyang ito ang nakakatulong sa pagpapanatili ng kapayapaan ng barangay? Ang tamang sagot ay pagpapaigting ng seguridad at pagpapatupad ng curfew. Alam kong ganyan rin ang inyong sagot. Mahusay! Para sa ikatlong katanungan, paano nakakatulong ang mga kampanyang ito sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan ng barangay? Ang pagpapaigting ng seguridad sa pamamagitan ng mga kagawad 24 oras ay makatutulong upang maiwasan ang pagsalakay ng mga grupo ng magnanakaw na tinatawag na akyat bahay gang. Alam kong ganito rin ang iyong sagot. Very good. At para sa huling katanungan, ano ang nagbunsod sa pamunuan ng barangay na magpatupad ng curfew? Ang tamang sagot ay ang pagpapatupad ng curfew sa mga kabataang 18 taong gulang pababa mula alas 10 ng gabi ay makakatulong upang maiwasan ang kaguluhan sa kalsada. Nang sa gayon, ito ay isang paraan na rin upang maprotektahan ang mga kabataan sa gulo at krimen.
Magkapareho ba tayo ng sagot? Mahusay mga bata. Mayroon din bang ganitong programa sa inyong barangay? Mabuti kung ganon. Ang mga nabanggit na programa kanina ay ilan lamang sa mga programa ng barangay o ng ating pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan. Kapag may kaayusan at kapayapaan, tiyak na napapangalagaan din ang karapatang pantao. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin kapag sinabi nating karapatang pantao? Ang karapatang pantao ay mga prinsipyong gumagabay sa pananaw ng tao tungkol sa pagtrato ng kanyang kapwa at sa dignidad bilang tao. Nararapat lamang na matanggap o matamo ng bawat isa sa atin anuman ang kulay ng balat, kaiba man ang salita, mayaman man o mahirap. Sa madaling salita, ang karapatang pantao ay mga bagay na libre nating tinatamasa sa araw-araw. Papaisip na kayo. Ano-ano nga ba ang mga halimbawa ng mga karapatang pantao? Una na riyan, ang karapatang mabuhay. Ibig sabihin, may karapatang maisilang, magkaroon ng pangalan, at nasyonalidad. Alam kong tinatamasa nyo yan, mga anak. Karapatang magkapamilya. May tahanan at pamilyang nag-aaruga ng tama. Ulitin ko ha, nag-aaruga ng tama. Susunod, karapatang manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Karapatan sa pagkain. Ibig sabihin may sapat na pagkain at malusog na pangangatawan. At syempre, karapatang ipahayag ang sarili. Sa madaling sabi, dapat na ipapahayag ang isip, pananaw, at damdamin sa iba. At ang pinakahuli, karapatang magkaroon ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib, at karahasan. Ito ay ating mga karapatan na walang sino man ang dapat na humahadlang na maranasan natin ang mga ito. Tinatamasa nyo ba ang mga karapatang ito? Kung oo ang inyong sagot, ay maaari nyong pindutin ang like sign sa ibaba ng ating comment section. Kung ang mga nabanggit na karapatan ay nilabag ninuman, maaari siyang managot sa batas. Kaya naman may mga programa ang pamahalaan na nangangalaga sa karapatang pantao upang matiyak na ang bawat isa sa atin ay namumuhay ng may saya, kapanatagan at kapayapaan. Kaya't nararapat lamang na malaman natin ang mga hakbang na ginagawa ng ating pamahalaan upang mapangalagaan ang ating karapatang pantao. Ano pa ang mga programa ng pamahalaan na nangangalaga sa karapatang pantao? Narito at isa-isahin natin. Una na rito ay Bantay Bata 163. At ano naman ang programang ito? Ito ay may layuning protektahan at iligtas ang mga bata laban sa anumang uri ng pang-aabuso, pisikal man, emosyonal,
at maging sexual na pang-aabuso. Kaya kung ikaw ay nakasaksi ng ganitong pang-aabuso, tumawag ka lamang sa 163 at maaari mo nang matulungan ang mga batang nakakaranas ng ganitong karahasan. Susunod, Child Protection Policy. Ano ang Child Protection Policy? Ito ay isang pulisiya na nagbibigay karapatan sa mga batang katulad mo na maproteksyonan mula sa pang-aabuso o hindi pagtanggap tulad ng diskriminasyon, pambubuli at iba pa na maaaring mangyari sa tahanan man o sa paaralan. Kaya naman sa ating ahensya, ang Department of Education o DEPED ay nakikiisa at pinapahalagahan ang Child Protection Policy. Pangatlo, laban kontra sa droga. Ano naman ang layunin ng programang ito? Ito ay isang programa na pumupuksa sa paglaganap ng mga krimen sa bansa dahil sa droga o ipinagbabawal na gamot. Ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot ay nakakapagdulot ng malaking kaguluhan sa ating bansa. Kaguluhan tulad ng pagpatay, panggagahasa, pagnanakaw, at marami pang iba. Ngunit sa kabilang banda, ang mga taong sangkot dito ay binibigyan ng pagkakataon na maipagtanggol ang kanilang sarili bilang paggalang sa karapatang pantao. Ibig sabihin, mananatili kang inosente hanggat hindi napapatunayan sa korte ang krimeng ipinarata or ipinaparatang sa iyo. Ngunit sa kabilang banda, kung ikaw ay napatunayang nagkasala, ay ito ay yung pagbabayaran sa pamamagitan ng pagkakakulong. Kaya kids, huwag gumamit ng droga upang hindi masira ang inyong kinabukasan. Panghuli, Human Rights Education. Katuwang ng Human Rights Commission, ano ba ang Human Rights Commission? Ito ay ahensya ng pamahalaan na nangangalaga sa mga karapatang pantao. Kaya't katuwang ng Human Rights Commission ang mga akademikong institusyon at mga civil society organization sa pagtataguyod ng mga programa para sa edukasyong pangkarapatang pantao, kagaya ng Memorandum of Agreement on Human Rights Education, pag-develop ng mga education curriculum at teaching exemplars para sa mas epektibong pagtuturo ng karapatang pantao sa kabataan. Sa madaling sabi, ang human rights education ay nagsusulong ng mga programa upang mas maunawaan ng nakararami ang kanilang karapatang pantao. Ang mga programang ito ay nagnanais na mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lahat ng panig ng bansa. Ang paggalang sa karapatang pantao ay nagdudulot ng matiwasay na pamumuhay saan mang pamayanan. Sa pakikiisang ito, nabubuo ang kasiyasiyang samahan at magandang relasyon na nagpapanatili ng pagkakaunawaan ng bawat isa. Tandaan ang mga programang nabanggit kanina sa acronym na BLCH. B. Bantay Bata 163. L. Laban kontra sa droga. C. Child Protection Policy. At H. Human Rights Education.
Ayan mga anak, binabati ko kayo sapagkat inyong nabatid ang mga programa ng pamahalaan na nagpapanatili ng kapayapaan at paggalang sa karapatang pantao. Kung alam nating igalang ang karapatan ng ating kapwa, kapayapaan rin ang makakamit ng bawat isa. Makilahok at makibahagi sa mga gawaing nagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Maaari mo itong simulan sa iyong sarili. Sabi nga sa isang awitin, kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. O, diba? Kaya naman, ngayong tapos na ang ating leksyon, oras na upang tasahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. Ako ay may inihandang maikling pagsusulit. Ang gagawin nyo lamang ay tukuyin ang ideya na inilalarawan ng bawat bilang. Para sa unang bilang, ito ay mga prinsipyong gumagabay sa pananaw ng tao tungkol sa pagtrato ng kanyang kapwa at mga bagay na dapat matamasa ng lahat. Sagot, karapatang pantao. Susunod na bilang, ito ay isang programa ng pamahalaan na pumupuksa sa paglaganap ng mga krimen sanhi ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ano kaya ito? Sagot, laban kontra sa droga. Ikatlong bilang, ito ay isang programa na pinangungunahan ng Commission on Human Rights na kung saan pinapalaganap at pinapaunawa sa nakararami ang mga karapatang pantao. Sagot, human rights education. Kaapat, ito ay may layuning isuplong sa kanilang tanggapan ang anumang pang-aabuso na nasaksihan. Ang sagot, Bantay Bata 163. Huling bilang, dito nakapaloob ang mga pulisiya at mga karapatan ng mga bata upang maprotektahan sila sa tahanan man o sa paaralan. Ang sagot, Child Protection Policy. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusuk. Kaya naman, tanggapin niyo ang mga papuring magaling, mahusay, at mabuting tao. Tandaan na tayong lahat ay may karapatan at kalayaan. Ngunit kaakibat ng mga kalayaang ito ay ang pagiging responsable upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Samantala, ang mga programa ng pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan ay nangangailangan ng pakikiisa ng mga mamamayan. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Ngunit kung kayo ay nahihirapan, huwag kayong mag-atubiling magtanong sa inyong guro na nasa inyong paaralan. Sabi nga nila, marunong ang nagtatanong. Kaya naman, panalangin ko na anumang higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong may sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Chesley R. Bautista. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli,
bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM station, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Don C. Laroya, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience. Today, we are about to explore another lesson in third quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science Grade 5. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now?
Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about the conditions necessary to make a bulb light up. After this learning episode, you are expected to identify the components of a simple circuit and infer the conditions necessary to make a bulb light up. But before that, let us try to recall the concepts that you have learned last time about the interaction of light with different materials and the ability of a material to block, absorb, or transmit light to its use. Now, grade 5 pupils, get your pen and paper and try to answer the following questions. Or for those who are watching via FB Live, you can type your answer in the comment section. Just write or type the letter of the correct answer. Number 1. Which is the primary source of light? Is it A, rainbow, B, sun, or C, flashlight? I repeat, which is the primary source of light? Letter A, rainbow, B, sun, or C, flashlight? Let's check your answers. The answer is letter B, sun. Brilliant! On Earth, the main source of natural light is the sun. The sun makes its light when atoms smash together inside it, releasing huge amounts of energy. It fires off the energy into space in all directions. Some of the radiation travels to Earth as the light and heat we know as sunlight. Let us have the next question. Which object reflects light? A, plastic bottle, B, wooden chopping board, or letter C, mirror? Again, which object reflects light? Is it letter A, plastic bottle, B, wooden chopping board, or letter C, mirror? And the answer is letter C, mirror. Cool! When light rays hit a mirror, they are reflected perfectly. The reflected rays, therefore, meet at a point. And this phenomenon, which is called convergence, causes us to see reflected images when the light rays hit our eyes. Okay, let's move on to number 3. Which object is a transparent material? A, glass, B, a piece of paper, or C, colored envelope? I repeat, which object is a transparent material? Letter A, glass, B, a piece of paper, or C, colored envelope? And the answer is letter A, glass. Awesome! Glass is a transparent material, which means it lets light pass through it and allows us to have a clear view of the objects on the other side. Let us have the last number. Which color absorbs all the light? Letter A, black, B, white, or C, yellow? I repeat, which color absorbs all the light? Is it letter A, black, letter B, white, or C, yellow? And the answer is letter A, black. Visual spectrum, creating a void of light. As a result of absorbing all light wavelengths, black is the hottest possible color. A black object is black because it's absorbing all the light.
it is not reflecting any color. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Now, let us take a look at the picture. In the picture, we can see clock, television, cabinet, curtains or blinds, paintings, lights, sofa, lamp, and throw pillows. Again, in the picture, there are objects such as curtains or blinds, clock, television, cabinet, paintings, lights, sofa, lamp, and throw pillows. Now kids, I have a question for you. Which of these objects use electricity? Can you name them? You can write on a piece of paper the objects that you found in the picture. Or if you are watching via FB Live, you can type the name of the objects in the comment section. Write or type as many as you can. You have 5 seconds to look for the objects that operate through electricity. Your time starts now. Let us now check your answers. The objects that operate through electricity are television, light, and lamp. I repeat, the objects that operate through electricity are television, light, and lamp. Now kids, I have another question. How does electricity flow to your appliances? Let us discover the answer together. Are you ready for scientific learning? Great! There are 2 conditions that must be met in order for electricity to flow. First, there must be a source of electricity. And second, there must be a complete path for the electricity to flow through. To further understand the flow of electricity to appliances, let us learn how to make a bulb light up through a simple circuit. A simple circuit is a closed loop of a conductor that electrons can travel around, usually consisting of a power source or a battery and an electrical component or device such as light bulb and conducting wire. Now, let us unlock some words that we need to familiarize ourselves with. In order to understand the conditions and other factors on how to make a bulb light up, let us discover the components or parts of a circuit through an activity. All you need to do is to fill in the blanks with the missing letters to form the needed word. I repeat, fill in the blanks with the missing letters to form the needed word. You can write the word on a piece of paper or you can type it in the comment section. Make sure to put number in your answers. A picture will be provided for you to easily guess the word. Are you ready for the challenge, scientific kids? Great! Let us have the first one. It is an object that uses electrical power or electrical energy. Again, it is an object that uses electrical power or electrical energy. Let me give you a clue. The first letter is B and the last letter is also letter B. What is the word, kids? Correct! The word is bulb. A light bulb is a device that produces light from electricity. Light bulbs turn the electricity to light by sending current through a thin wire called filament. The filament is usually made of tungsten, a material that emits light
when electricity is passed through it. Let us now have the second one. It is the source of energy or electricity. I repeat, it is the source of energy or electricity. The word starts with B and ends with Y. Can you guess the word? The answer is battery. Good job! The role of a battery or cell in an electric circuit is to supply energy to the circuit by doing work upon the charge, to move it from the low energy terminal to the high energy terminal. Let us now have the next one. It is a cable or link that connects the source of energy to the bulb. I repeat, it is a cable or link that connects the source of energy to the bulb. Here is a clue. In the first word, the first letter is C and the last letter is G. While in the second word, the first letter is W and the last letter is E. The words are, yes, conducting wire. Cool! Wires provide a path through which current can flow from one end of a battery to the other. Wires are made from materials that carry or conduct electrons more easily than other materials. Let us have the last one. It is a controlling device that is used to open or close a circuit. Again, it is a controlling device that is used to open or close a circuit. The word starts with S and ends with H. The answer is switch. Superb! An electrical switch serves the purpose of controlling the flow of electrical current within a circuit. It can be used to both prevent the flow of the current or to initiate it. This is an example of a simple circuit consisting of the components that we have tackled, such as switch, bulb, conducting wires, and cell or battery. Did you know, kids, that open circuit is an electric in which the continuity is broken so that the current does not flow? While a closed circuit, as you can see in the picture, is a circuit without interruption, providing a continuous path through which a current can flow. Let us now talk about the conditions necessary to make a bulb light up. For the bulb to light up, you must, number 1, connect the first wire to the negative end of the battery. Number 2, strip the ends of insulated wire and connect to the bulb. Number 3, connect the second wire to the switch. And lastly, connect the third wire to the positive end of the battery. Okay, kids? Now that you learned how to make a bulb light up, it is now time for you to apply what you have learned about them through an activity. Are you ready for the challenge? Cool! Let's try! Here is the instruction. Match the concept in column B with its description in column A. Write or type the letter of the correct answer. Write the answer on a piece of paper, or you can type your answer in the comment section. Don't forget to put number in your answers to avoid confusion. I repeat, match the concept in column B with its description in column A. Write or type the letter of the correct answer. Write the answer on a piece of paper, or you can type your answer in the comments section. Don't forget to put number in your answers to avoid confusion. For column A, number 1,
circuit where electricity can flow. Number 2, a complete path of electricity. Number 3, a source of energy. Number 4, circuit where electricity flows freely. And number 5, connects the light bulb and battery. Again, for column A, number 1, circuit where electricity can flow. Number 2, a complete path of electricity. Number 3, a source of energy. Number 4, circuit where electricity flows freely. And number 5, connects the light bulb and battery. For column B, letter A, battery. Letter B, circuit. Letter C, closed. Letter D, light bulb. Letter E, open. And letter F, wires. I repeat, for column B, letter A, battery. Letter B, circuit. Letter C, close. Letter D, light bulb. Letter E, open. And letter F, wires. Okay kids, let's check your answers. For number 1, the answer is letter E. Excellent! Open circuit. For number 2, the answer is letter B. Brilliant! Circuit. Number 3, letter A. Awesome! Battery. Number 4, letter C. Cool. Closed. And number 5, letter F. Fantastic! Wires. Again, here are the answers. For number 1, letter E. Open circuit. Number 2, letter B. Circuit. Number 3, letter A. Battery. Number 4, letter C. Closed. And number 5, letter F. Wires. Alright kids, now that you can identify the components of a simple circuit and the difference between a closed and open circuit, let us have our last activity to test what you have learned from today's lesson. Are you ready? Cool! Here is the instruction. Number the parts from 1 to 4 to show the sequence in making a bulb light up. Write the answer in your notebook or on a piece of paper. Or for those who are watching through FB Live, you can type your answers in the comments section. I repeat, number the parts from 1 to 4 to show the sequence in making a bulb light up. Okay kids, let us now check your answers. For number 1, battery. Number 2, wire. Number 3, light bulb. And number 4, switch. Again kids, these are the answers. For number 1, battery. Number 2, wire. Number 3, light bulb. And number 4, switch. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent. For those who got 2 to 3, good job. For those who got 1 and below, still, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. Okay kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Conditions necessary to make a bulb light up. Number 1, connect the first wire to the negative end of the battery.
Number 2, strip the ends of insulated wire and connect to the bulb. Number 3, connect the second wire to the switch. And lastly, connect the third wire to the positive end of the battery. I repeat, the conditions necessary to make a bulb light up. Number 1, connect the first wire to the negative end of the battery. Number 2, strip the ends of insulated wire and connect to the bulb. Number 3, connect the second wire to the switch. And lastly, connect the third wire to the positive end of the battery. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955484. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 7955484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pitong paaralan sa probinsya ng Tarlac nagtagisan ng galing para sa isinagawang cheer dance competition. World-class dancing. Ayan ang ipinamalas ng pitong paaralan na nagtagisan ng galing sa pagsayaw para sa isinagawang cheer dance competition kamakailan sa Centro Mercato, Tarlac City. Ang pitong paaralan na nagpamalas ng kanilang galing ay ang Victoria National High School, Capas Christian High School Inc., Jose Villap National High School, Mababanaba National High School sa San Jose, Estiponan National High School, Tarlac National High School, at Moncada National High School. Kanya-kanyang techniques at iba't ibang moves ang ipinakita ng mga kalahok. Mula sa game na pagsayaw hanggang sa paghagis ng mga flyers, ipinakita ng mga ito ang pagiging consistent ng kanilang routines. Bukod sa isinagawang cheer and dance ng mga estudyante, nagbigay saya rin ng mga guests na sina AJ Balmores at George De Lumen. Sa mensahe ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, pinasalamatan nito ang lahat ng kalahok sa nasabing kompetisyon. 2 taon din tayo hindi nagkita-kita at nagkasama-sama para sa ating Kanlaing Festival. Pero ngayong 2023, we're celebrating it live, no? Ang 7th Kanlahi natin. Naiuwi ng Moncada National High School ang 3rd place. 2nd place naman ang Tarlac National High School at nag-champion naman ang Estiponan National High School sa Pura. Mag-uuwi ang 3rd place ng 30,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa 2nd place at 80,000 pesos naman para sa champion.
Ayon kay Ronaldine Pascua at Darius Nool, mga coach ng Stingers o Esteponan National High School, sulit umano ang kanilang pagod sa pagtuturo. Lahat ng itinuro ng mga ito ay nakuha ng mga bata. This is our first time to be the champion, but we promise to the next years we will bring back ulit yung championship na nakamit ng mga bata. Kung paano namin inalagaan yung mga bata this year, much more this coming years. Dagdag pa rito, ipinahayag din ni Principal Arlene P. Apostol ang kanyang pasasalamat sa Provincial Government of Tarlac para sa ganitong aktibidad. Gayon din para sa hard work ng mga bata. Ayon naman sa captain ng mga Stingers na si Jestril Kapinpin, hindi makapaniwala ito na sila ang nag-champion para sa ginanap na cheer dance competition. Pinasalamatan din ito ang lahat ng tumulong at nagturo sa kanilang grupo. First na championship, syempre malaking ano po sa amin yun. Proud po ang buong Arriba Pura. Maraming salamat po kay Governor Susan Yap sa patimpalak na ito upang mamamalas po ang aming galing at lakas. Ang naganap na cheer dance competition ay parte ng selebrasyon ng 7th Kanlahi Festival 2023 sa probinsya ng Tarlac na naging daan upang maipakita ng mga bata ang kanilang galing sa larangan ng pagsayaw. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Time check. It is already 11:30 in the morning. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. Broadcasting live here from Herona, Tarlac. I am teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Now, let us check who are present today. So we are with Nathaniel Luis Kapinpin from Toledo Elementary School, Kate Chloe Gonzalez from Susuba Elementary School of Capas East District. We are also with Grazelda Ober Santos. Okay, good morning, my dear learners. But before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you'll be more focused as you listen. Our topic for today is formulating the rule in finding the next term in a sequence.
So please prepare your textbook 21st Century Mathlets 5, your notebook, and your pen to make sure that you won't miss out important details. You may also grab a snack and drink just in case you'll need it later. Hello again, my dear learners. Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 5. At the end of our lesson, you will be able to first define sequence and patterns. Second, formulate the rule in finding the next term in a sequence. And last but not the least, use sequence and patterns in our daily life experiences. Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before that, let us play a game first, and I call this game Tell Me What I Am. Let's find out if you still remember your lesson last Wednesday with Sir Jasper. In this game, all you need to do is tell me what I am. I will show you a picture and then you will identify it based on the descriptions. You have 5 seconds to answer each question. One correct answer is equivalent to 1 point. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Channel 26. Are you ready, Griselda, Martina, Charles, Mar Enrico? Okay, let us start now with the first question. Tell me what I am, number 1. I belong to the family of solid figures. I have 6 faces, 12 edges, and 8 vertices. I am a prism made up of 2 parallel bases that are polygons of equal areas. Tell me what I am. Okay, the correct answer is rectangular prism. You are correct. If you got it right, you have 1 point. But if not, let's try again in the second question. Tell me what I am, number 2. I belong to the family of solid figures. I have 2 faces, no edge, and no vertex. I am also non-polyhedron. Now, tell me what I am. Okay, the correct answer is cylinder. Very good. If you got it right, again, you have 2 points. But if not, let's try again in the third question. Tell me what I am, number 3. I belong to the family of solid figures. I have no face, no edge, and no vertex. I am non-polyhedron. Now, tell me what I am. Time's up! The correct answer is sphere. If you got it right, again, you have 3 points. And congratulations, you got the perfect score. Okay, thank you very much for participating and answering our question. Very good. Kate, Chloe, Andrea, Mar Enrico, Griselda. Yeah, okay. Very good. Andrea Linayaw is correct also. Now, everyone did great. And I guess everyone is now ready for next lesson on page 250 of your textbook, which is all about sequence. Now,
Let us begin with the definition of pattern and sequence and other terms related to sequence for the better understanding of our lesson. Let us begin with the word sequence. Sequence is the list of items that follow a certain pattern. It is also an ordered set of numbers, letters, shapes, or symbols. Each number, letter, shape, or symbol in the sequence is called a term. Patterns in mathematics can be geometric or numerical in nature. Take note that we have two types of pattern, the repeating pattern and the growth pattern. Repeating pattern is defined as a pattern in which there is a discernible unit of repetition. Example, AB, AB, AB. While growth pattern is defined as pattern that has discernible units commonly called terms. And each term in the pattern depends on the previous term and its position in the pattern. Example, 5, 10, 15, 20, 25, and 30. Next is number sequence, shows pattern if there is a common and specific rule being shown by the other order of the numbers. Skip counting is one skill you have learned which shows a certain pattern in a given series of numbers. My dear learners, did you know that in our real life we always use and deal with sequence of patterns? I have here some examples of sequences is in numbers. First example, 2, 4, 6, 8, 10. Second example, 5, 10, 15. Last example, 1, 1, 2, 3, and 5. Sequences in letters, first example, ABC, ABC. Second example, XYZ, XYZ. We usually use the sequence of letters in arranging our names in alphabetical order and also in naming tropical cyclones. Next is sequences in shapes. 1 box, 2 boxes, 3 boxes, 4 boxes, and 5 boxes. Sequence in figure. Shaded down, shaded up, shaded down, shaded up, shaded down. Another example another examples of sequences and patterns are the creation of pyramid in Egypt, music composition, the multiplying number of infected people due to COVID, and the reproduction of bees and other animals. Now, my dear learners, let us deepen our lesson and please stay with me as we go further. Here is our first word problem. My dear learners, let's read aloud the word problem together on your textbook. Turn your book on page 250 at the engaged part. Let's begin. 7 days before his mother's birthday, Clark planned to give her gifts. On the first day, he sent one gift. On the second day, he sent 3 gifts. On the third day, he sent 5 gifts. And so on. How many gifts did Clark send to his mother on the seventh day? Consider the given problem. It can be represented in table form. The first row represents the number of days, and the second row represents the number of gifts that Clark sent each day. Upon observing the number of gifts, on the first day, he sent 1 gift. On the second day, he sent 3 gifts. On the third day, he sent 5 gifts, and so on.
The question is, how many gifts did Clark send to his mother on the seventh day? Let us find it out by discovering first the appropriate rule in subtracting the terms. Let us start with the first and second terms in the sequence. 3 minus 1 equals 2. 5 minus 3 equals 2. As you can see, the differences in between the terms are similar, which is 2. Now, let us try adding 2 in every term to check if what would be the final rule to be used in getting the succeeding terms in our sequence. 1 plus 2 equals 3. 3 plus 2 equals 5. We got it right. Therefore, the rule we will use is simply by adding 2 to the previous term to get the next term until you reach the seventh term. As the sequence continues, 5 plus 2 equals 7, 7 plus 2 equals 9, 9 plus 2 equals 11, 11 plus 2 equals 13. Finally, we got the number of gifts on the seventh day. Based on our table, his mother will receive 13 gifts on the seventh day. Therefore, based on our solution, we could formulate that the appropriate rule for our word problem is to add 2 to the previous term to get the next term. Can you follow, my dear learners? I am hoping that everyone is doing great. Moving on to another set of sequence. Example number 1. Find the next three terms of sequence 2, 5, 8. Again, like what we did in our word problem a while back, we will subtract the first term and the second term. In our sequence, the first term is 2 and the second term is 5. If we subtract 5 and 2, it will give us the difference of 3. And if we subtract 8 and 5, it will give us again the difference of 3. As you can see, the differences in between the terms are similar, which is 3. Now, let us try adding 3 in every term to check if what would be the final rule to be used in getting the succeeding terms in our sequence. 2 plus 3 equals 5. 5 plus 3 equals 8. Oh, we got it right again. The rule is add 3 or plus 3 on the previous term to get the next term. Now, my dear learners, join me in solving what are the next three terms by using this rule. 8 plus 3 equals 11. 11 plus 3 equals 14. 14 plus 3 equals 17. Therefore, the next three terms in our sequence are 11, 14, and 17. The correct answer for this sequence is 2, 5, 8, 11, 14, and 17. And the rule is add 3 to the previous term to get the next term. Did you get the same answer as mine? Very well said. I am glad to know that you get it. Next, we will answer example number 2. Find the next terms of the sequence 3, 6, 12, 24, blank, blank, blank. In example number 1, we use the rule add 3 or plus 3 to get the next term. Now, let us look at this example. How are we going to solve for the next three terms from this sequence? Our first term is 3 and the second term is 6. Take note that there are two ways on how we get 6. It's either plus 3 or is equal to 6 or 3 times 2 is equal to 6 also.
Which of the two ways are we going to use? Odd 3 or times 2? We will find it out by applying them both to get the next term. 6 plus 3 is equal to 9. 6 multiplied by 2 equals 12. In our sequence, 9 is not included, while 12 is the term after 6. This means the rule that is applicable to our sequence is multiplying 2 to the previous term to get the next term. 12 multiplied by 2 is equal to 24. And in our sequence, 24 is the fourth term. Therefore, the rule is n times 2 is correct. Now, let us use the rule and then let's identify what are the next three terms by multiplying 2 with our last term in the sequence. 3 times 2 is equal to 6. 6 times 2 is equal to 12. 12 times 2 is equal to 24. 24 times 2 equals 48. 48 times 2 equals 96. 96 times 2 equals 192. Therefore, the next three terms of the sequence are 48, 96, and 192. The sequence is 3, 6, 12, 24, 48, 96, and 192. And the formulated rule in multiplying the term by 3 to the previous term is to get the next term. Okay? Or to the previous term to get the next term. Example number 3. Find the next three of the sequence 1, 3, 7, 15. As we observe our given sequence, there is no fixed difference. But still, let us begin our solution by subtracting our first and second terms. 3 minus 1 equals 2, 7 minus 3 equals 4, 15 minus 7 equals 8. The differences in between the terms are 2, 4, and 8, which are closely related. If we multiply 2 by 2, the product is 4. 4 multiplied by 2 is equal to 8. Now, let us try to multiply 2 in each term in the sequence to check if n times 2 is appropriate rule to be used. 1 times 2 is equal to 2. And to make it 3, let us add 1 to 2. 2 plus 1 is equal to 3. 3 times 2 is equal to 6. And to make it 7, let us add 1. 6 plus 1 equals 7. 7 times 2 is equal to 14. And let's add 1 to get 15. 14 plus 1 is equal to 15. Based on our solution, the rule is multiply 2 and add 1 in each term to get the succeeding terms. Now, let us find out what are the next three terms in our sequence by using this rule. Okay, 15 times 2 plus 1 is equal to 31. 31 times 2 plus 1 is equal to 63. 63 times 2 plus 1 is equal to 127. Therefore, the next three terms are 31, 63, and 127. And the final answer for this sequence is 1, 3, 7, 15, 31, 63, and 127. By adding the rule, or by using the rule, multiply the previous term by 2, then add 1 to the product to get the next term. Did you get it, my dear learners? Is that awesome? Okay, stay tuned for we still have more time to learn. Moving on to our example number 4. Let us read the word problem all together. Sid loves to draw stars in his notebook. He draws 6 stars on first page, 10 stars on the second page, 14 stars
on the third page and 18 stars on the fourth page. If this pattern continues, how many stars will be drawn on the fifth of his notebook? In this case, we will make an illustration. On the first page, we have 6 stars. On the second page, 10 stars. Third page, 14 stars. Fourth page, 18 stars. Fifth page, we have to find it out. Let us try to subtract terms in the sequence like what we did in our examples a while back. 10 minus 6 is equal to 4. 14 minus 10 is equal to 4. 18 minus 14 is equal to 4. Based on our solution, there is a fixed difference between each terms. Therefore, the rule here is simply add 4 to the previous term to get the next term. Now, let us check if we got the correct rule. 6 plus 4 is equal to 10. 10 plus 4 is equal to 14. 14 plus 4 is equal to 18. 18 plus 4 is equal to 22. Therefore, on the fifth page, Sid will draw 22 stars and the appropriate rule is n plus 4. Did you get it right? Wow, that's pretty amazing. Everyone is fast learner. Congratulations, grade 5 learners. I appreciate your participation for today's lesson. If there are questions, feel free to ask on the comment section. Now let's have a recap. When we say quick sequence, it is the list of items that follow a certain pattern. It is also an ordered set of numbers, letters, shapes, or symbols. And when we say term, each number, letter, shape, or symbol in the sequence. Lastly, patterns. Patterns in the mathematics can be geometric or numerical or numeral in nature. My dear learners, take note that in finding the next term in a sequence, it requires you to identify what is the pattern in order to formulate the correct rule. We have here some examples of rules: add 2 and add 4, and add 2 and add 1. As part of practice and assignment as well, answer the remaining reels on your Quarter 3 Math 5 learning activity sheet. Write your answer on your paper and submit it to your teachers on the retrieval day. To our dear parents, please provide assistance to your children in accomplishing the additional activities found in Quarter 3 Math 5. Their guidance makes a big difference in how well your child can accomplish the task. Thank you and God bless. It's been a great morning serving you all, my dear grade 5 learners. To all the learners who have their questions about our lesson, you may comment your questions in the comment box or ask your math teachers to answer your question. And please like and follow Facebook page DEPED Tarlac Province, #Aral TarlakHenyo. I hope you learn a lot. I'm Teacher Marife, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, goodbye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. 7 Kanlahi Festival Street Dance Competition nalauka ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac. Nagtagisan sa pagsayaw kamakailan ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac sa isinagawang street dance competition bilang parte ng pagdiriwang ng 7 Kanlahi Festival 2023. Ito ang kauna-unahang pagkakataong may balik ang street dance activities sa physical venue matapos ang 2 taong pahinga dahil sa pandemya.
Maaga pa lang ay dagsana ang mga tao sa Maria Cristina Park upang saksihan ang kompetisyon. Ang mga kalahok sa aktibidad ay kinabibilangan ng City of Tarlac, Bayan ng San Manuel, Moncada, Victoria, Anao, Pura, Bamban, at Capas. Nasungkit ng Bayan ng Moncada ang Best in Props at Best in Costume naman ang Bayan ng Bamban na may parehong premyong nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Nakuha ng Bayan ng San Manuel ang 3rd place, 2nd place ang Bayan ng Bamban, at grand winner ang Bayan ng Moncada. Ayon kay Ernesto Virazos Jr., coach at SK person ng Bayan ng Moncada, puspusan ang kanilang paghahanda sa naganap na street dance competition upang masiguro na ngayong taon ay sila ang mag-uuwi ng tropeo para sa kanilang bayan. Siyempre, after winning doon sa municipality po namin, talagang hindi na po kami nagpahinga kasi po may ini-aim kami. After 7 years kasi, ilang taon kami sumasali, laging first runner-up. So ngayon, talagang pinagandaan po namin para makuha po ang kauna-unahang kampiyon at imaiwi po sa aming bayan ng Moncada. Dagdag pa rito, ayon kay Arvin John Gamurot, miyembro ng Moncada Dancers, ang kanilang inspirasyon ay ang kanilang mga magulang at mga taong sumusuporta sa kanila. Inaaral po namin itong street dance na to para sa pagod namin, sa parents po namin at saka sa mga sumusupport, especially po yung Moncada po. Kailangan po talaga po namin kunin ang corona para sa Moncada po. Ang nanalo ng 3rd place ay makakatanggap ng 35,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa 2nd place, at 75,000 pesos para sa grand winner. Ang nasabing aktibidad ay naging matagumpay sa ilalim ng pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, katuwang ang Tarlac Provincial Tourism Office sa pamumuno ni Mr. Arsenio Baby Lugay. Happy 7th Canlahi Festival mga Tarlakhenyo! Naging masaya at makulay ang street dance competition na isa sa mga main event ng Canlahi Festival. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang hapon sa mga masisipag na mag-aaral sa ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Binibining Karen S. Ramos mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's mode
schedule, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno, at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Tara na't simulan na natin. Halika, magbalik-aral tayo. Bilang panuto sa inyong gawain, basahin ang sumusunod na teksto. Kilalanin ang mga pangulo ng Pilipinas mula 1948. Mga naging pangulo ng Pilipinas mula taong 1948 ni Marites F. Agasa, Pundaket Elementary School. Taong 1948, ika-17 ng Abril nang itinalaga si Elpidio Quirino bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Sinundan siya ni Pangulong Ramon Magsaysay noong 1953. Bumagsak ang eroplanong kanyang sinasakyan na naging sanhi ng kanyang kamatayan noong ika-17 ng Marso 1957. Agad na naupo ng sumunod na araw si Pangulong Carlos P. Garcia na tubong Bohol. Sa mga taong 1961 hanggang 1965 naman, naupo si Pangulong Diosdado Macapagal bilang ika-9 na Pangulo ng bansa. Mula 1965 hanggang 1986, namuno ng bansa si Pangulong Ferdinand Marcos. Sa pamamagitan ng snap election noong February 7, 1986, sa tulong ng People's Power, tinalo ni Pangulong Corazon Aquino si Pangulong Ferdinand Marcos. Sinundan naman siya ni Pangulong Fidel V. Ramos noong taong 1992. Nagkaroon ng pagkakataon ang artistang si Joseph Erap Estrada na magbukulan noong 1998 hanggang 2001. Sumunod naman si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo hanggang 2010 na sinundan naman ni Pangulong Benigno Aquino III. Naging kasiya-siya ang pagkapangulo ni Rodrigo R. Duterte noong 2016, pambansang halalan. Para sa una, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1953? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ramon Magsaysay. Sa ating ikalawang katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1957? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Carlos P. Garcia. Sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 2010? Tama! Si Pangulong Benigno Aquino III. Para sa pang-apat na tanong, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong taong 1948? Magaling! Si Pangulong Elpidio Quirino. At sa panghuling katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1965? Mahusay! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ferdinand Marcos. Napakagaling! Mukhang tandang-tanda pa ninyo ang ating mga napag-aralan sa nakalipas na aralin. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paggawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagsasalaysay. Handa ka na ba? Ang pagsasalaysay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Ilang mga mahahalagang katangian na dapat taglayin ng isang magandang salaysay ay ang pagkakaroon ng magandang pamagat kung ito ay pasulat. Dapat ding maging maayos, may magandang tono, may diin, at may buhay kung ito ay pasalita.
Ano-ano ang mga dapat mong tandaan sa pagsasalaysay muli ng isang teksto? Una, maaari mong maisalaysay muli ang napakinggang teksto sa pamamagitan ng pasilita o pasulat ng mga pangungusap. Ikalawa, talasan mo ang inyong pandinig at ituon ang buong atensyon sa nagsasalita o sa pinakikinggan. At pangatlo, sikaping may balangkas o maibuod ang tekstong napakinggan ayon sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Mainam din na maalam ka sa kabuoang detalye ng iyong binabasang kwento o teksto. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, at paano. Ang tanong na ano ay nangangailangan ng sagot ukol sa isang bagay, hayop o kasangkapan. Ang tanong na sino ay ukol sa ngalan ng tao. Ang tanong na saan ay nauukol naman sa ngalan ng lugar. Ang tanong na kailan ay ukol sa panahon, araw, buwan o taon. Ang tanong na bakit ay ukol sa dahilan. At ang tanong na paano naman ay ukol sa paraan. Sa bahaging ito ay ating susubukin at palalawakin ang inyong galing. Makinig na mabuti sa aking babasahing teksto na pinamagatang Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa ng Pundakit Elementary School. Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Aling Tasya, pumasok ka. Nakahanda na ang inyong pwesto. Ikaw ang magiging tagapag-alaga at tagapagdilig sa mga halaman dito. Mayroon ka na lamang 5 araw para manatili sa lupa kasama ang inyong pamilya. Nanay, gising! Pinagpapawisan ka po! Umuungol po kayo! Pasigaw na sinasabi ni Lucky, apo ni Aling Tasya. Nakidlip ako, apo. Malungkot at umiiyak na niyakap ng mahigpit ni Aling Tasya si Lucky. Binuhat niya ang apo para paliguan at bihisan. Sinimulan na niyang maglinis ng buong kabahayan at magluto ng pananghalian. Nabuo ang kanyang unang araw na may saya. Kapansin-pansin ang pagbabago ni Aling Tasya. Tuwang-tuwa si Mang Ime sa inayos nitong mga halaman sa likod bahay sa kanyang ikalawang araw. Palihim niyang iniayos ang mga papeles ng kanilang ari-arian sa isang plastic envelope sa kanilang taguan sa kanyang ikatlong araw. Ipinagbilin niya ang pag-aalaga sa kanyang apo na si Lucky na sa kanyang kapatid habang wala siya sa kanyang ika-4 na araw. At paghahanda ng maghapong pagkain para sa buong pamilya sa kanyang ikahuling araw. Lolo Emel, Lolo, si nanay, umiiyak habang sumisigaw si Lucky. Biglang nagising si Aling Tasya sa likas ng sigaw ni Lucky. Apo, bakit? Nakaidlip lang si nanay sa sobrang pagod. Huwag ka nang umiyak, apo. Hindi pa mawawala si nanay. Nakangiting wika ni Aling Tasya, sabay halik at yakap ng mahigpit kay Lucky. Simula ng ating gawain. Para sa panuto, isulat ang detalye o impormasyong hinihingi gamit ang mga sumusunod na tanong batay sa napakinggang teksto. Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang katanungan, ano ang tinatnang pangyayari ni Lucky sa bahay ng kanyang lolo at lola? Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. At kapag may oras pa, ating balikan upang bigyan po na ito. Sa ikalawang katanungan, bakit sumisigaw si Lucky nang makita niya ang kanyang lola Tasya na tulog sa sofa?
Sa ating pangatlong katanungan, sino ang napagbigyang makasulyak ng 1 minuto sa langit? Tama ang sagot ni Casey, si Aling Tasha. Okay, sa ika-4 na katanungan, saan naglakbay ang diwa ni Lola Tasha habang nakaidlip siya ng 1 minuto sa kanilang sofa? At sa panghuling katanungan, ayon sa kanyang nakausap sa langit, ilang araw na lamang daw mamalagi sa lupa si Lola Tasha. Nasagot mo ba ng tama ang lahat ng mga tanong? Kung opo ang iyong sagot, ay nangangahulugan lamang na naisalaysay mo ng tama ang narinig mong kwento. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na pamapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng isa pang gawain. Dito masusukat ang iyong pakikiling sa pakikinig sa ating susunod na teksto na pinamagatang Urinary Tract Infection ni Marites F. Agaza, Teacher 3 ng Pundakit Elementary School. Handa ka na bang makinig? Mabuti kung ganon. Simulan na natin. Urinary Tract Infection ni Marites F. Agaza, Teacher 3 ng Pundakit Elementary School. Dinala sa Municipal Health Center si Chloe kagabi dahil sa mataas na lagnat. Tumitirik ang kanyang mga mata at nanginginig siya dahil sa napakataas na temperatura. Agad siyang nilapatan ng pangunahing lunas ng mga health officers. Mabilis ang pagkilos ng bawat isa, kaya naman unti-unting humupa ang panginginig ng katawan at pagtirik ng mga mata niya. Kinuhanan agad siya ng dugo at pinaihi para masuri. Lumabas ang resulta kinabukasan at napag-alamang mayroon siyang urinary tract infection. Ayon sa urologist na si Dr. Juliano Panganiba ng Pinoy MD, ang urinary tract infection o UTI ay ang pagkakaroon ng infection sa urinary system o daluyan ng ihi. Kabilang dito ang bladder o pantok kung saan naiipon ang ihi at urethra kung saan naman ito dumadaan palabas ng katawan. Ngayon nga ay mayroon ng mga maliliit na bato na namumuo sa kanyang kidney. Dahil dito, kailangan ni Chloe ng 7 araw na gamutan. Pinayuhan din siya na umiwas sa mga chichirya at soft drinks. Ganoon din ang mga pagkaing matataba. Masusing pagbabantay kay Chloe ang gagawin ng kanyang mga magulang upang matiyak ang kanyang mabilis na paggaling. Nakakasunod ba mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, handa ka na ba para sa isa pang pagsasanay? Umpisahan na natin. Para sa panuto, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, agad siyang dinala sa Municipal Health Center. Ikalawa, tumirik ang mga mata at nanginig ang buong katawan ni Chloe kagabi dahil sa mataas na temperatura. Pangatlo, mayroon siyang urinary tract infection at mga batong namumuo sa kanyang kidney. Pang-apat, babantayan si Chloe ng kanyang mga magulang para masigurado ang kanyang mabilis na pagaling. At panghuli, ipinagbawal sa kanya ang chichirya at soft drinks. Tapos na ba kayong magsagot? Ang tamang sagot, 2, 1, 3, 5, at 4. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang pagsasalisay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Bilang pagtataya, ihanda ang iyong sagutang papel.
Makinig ng mabuti sa babasahing teksto upang maibigay ng wasto ang mga detalyeng hinihingi. Simulan na natin. Lamparang Disabog ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Malakas na pagsabog ang narinig mula sa bahay ni na Benny ng hapong iyon. Kasunod nito ay ang malakas na iyak niya. Mga basag na bote at lata at mga nasirang ilang mga gamit ang nagkalat sa buong kusina na naging sanhi ng maraming sugat sa kanyang katawan. Naputol ang kanyang dalawang daliri dahil sa pagsabog. Nagulat ang buong compound sa nangyari. Mag-isa lamang si Benny sa kanilang bahay at naisipan niyang sindihan ang isang boteng akala niya ay lampara. Ito pala ay dinamita na ginagamit ng kanyang tatay sa pangingisda. Dahil sa nangyari, mabilis na isinugot si Benny sa pinakamalapit na ospital at agad namang kinuha si Mang Bobot ng mga otoridad para sa investigasyon. Para sa ating susunod na gawain, isa-isahin ang mga mahalagang detalye na angkop sa bawat tanong tungkol sa binasang teksto para maayos na maisalaysay ang binasa gamit ang iyong sariling mga salita. Unang tanong, ano ang narinig mula sa bahay ni Benny isang hapon? Sa ating ikalawang katanungan, sino ang nadatnan sa loob ng bahay nang mangyari ang pagsabog? Pangatlo, bakit may nangyaring pagsabog sa bahay ni na Benny? Pang-apat, saan ginagamit ang boteng sinindihan ni Benny na akala niya ay lampara? At pang-lima, ano ang naging pinsala ng pagsabog sa kanyang katawan? Para sa huling katanungan, paano kaya pananagutan ni Tatay Bobot ang nangyari? Pag natapos mo na ang iyong gawain, maaari mo na itong ipakita sa iyong guro sa Filipino 5 upang mabigyan ng puna ang iyong gawa. Binabati ko kayo mga bata! Labis akong nasiyahan na kayo ay nakasama sa araw na ito. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako bibo kasi dapat. Muli, ako si Karen S. Ramos, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, paalam!